Hello, what's up guys? Kumusta na ba kayo dyan? Sana nasa mabuti kayong kalagayan, saan man kayo naroon ngayon. Isang mapagpalang araw ng Lunes sa inyong lahat mga kapatid, mga manoy at mga manay, my brother and sisters, at sa inyong lahat na minamahal kong mga viewers, at sa mga biga shoutout sa lahat ng aking mga ka-OFW guys. Ngayon naisipan kong gumawa ng video, maiksing video. Paano masabi? Tungkol sa kung paano maglagay ng picture sa ating mga YouTube channel. Okay, hindi na natin pagtatagalin guys. Let's go guys. Let's check it out. Okay guys, ngayon ang una natin gagawin paano maglagay ng profile picture nyo sa inyong mga YouTube channel. Ay pupunta tayo sa YouTube apps. Ayan, nakikita nyo may YouTube app siya. Ngayon, nandito na ako sa gamit ang inyong mga mobile Android. Ayan, unang gagawin nyo, pindutin nyo ang YouTube apps. Ayan, pindutin natin. Ayan, bukas na yung YouTube apps. Ngayon nakikita nyo sa taas, sa kanan, yung camera, search, tsaka yung simula ng pangalan ng YouTube channel nyo. Yun ang pipindutin natin. Ayan, pindutin na natin, nasa kanan sa taas. Yan ang lalabas, pangalan ng YouTube channel nyo. Ngayon sa baba ng pangalan ng YouTube channel nyo, kahit dito sample na to, ang pangalan ng YouTube channel na to, Darling78 Vlog. Makikita kayo yung kulay ito, nasulat na nakalagay manage your Google account. Yan ang pipindutin nyo. Ayan, pinindot na natin. Ayan ang lalabas ngayon. Ito na lalabas. Nakalagay home, personalized info, data and personalization. Sa ilalim ng nakalagay ng pangalan yung Darling78 Vlog. Ngayon nung pupuntahan natin, dahil magpapalit kayo ng profile pic, gusto nyo lagyan ng profile pic o DP, dito kayo pumunta sa personal info. Ayan, nung pinindot po ang personal info, nakalagay na profile, name, gender, password, contact information. Kasi nga personal info yan. Tapos nakalagay sa baba ng profile, nakalagay photo. Nakalagay add a photo to personalize your account. Yan ang pipindutin natin. And ang pinindot ko, lumabas profile photo, nakalagay your profile photo visible to everyone across Google products. Nakalagay cancel o kaya set profile photo. Natural, pipindutin natin ang set profile photo dahil maglalagay nga tayo ng picture para magkaroon siya ng DP. Ayan, ang pinindot natin ang lumabas set profile photo, take photo o choose photo. Ang take photo, yung camera nyo mismo, magpipicture kayo ng bago. O yung choose photo, ang gagawin nyo, mamili kayo sa nakalagay nyo na naka-ready na sa gallery nyo. Ngayon gagamitin ko yung choose photo muna para may naka-ready na. Ayan, pinindot ko yung choose photo. Ayan ang lalabas pag pinindot ang choose photo, complete action, mamili kayo. Isa ako sa gallery ako. Ayan, pinindot ko yung gallery. Ayan, lalabas na mamili na kayo kung anong picture ang gamitin nyo. Ito ang pipiliin ko. Ayan, picture ng Darling78 Vlog ko. Ayan ang darling ko, kaya yan ang gagamitin. Ayan, pag pinindot nyo yung picture, nakalagay cancel o accept. Natural, pindutin nyo yung accept. Ayan, pindutin na natin ang accept. Ayan, nakalagay na sending profile photo. Hintayin lang natin mag-load. Kasi nag-loading yun. Ayan, bumalik na siya ulit dati. Tingnan na natin. Ginagawa mo! Balikan natin. Baka hindi nag-loading. Balik ulit tayo sa set profile photo.
Sa chosen photo ang sunod. Sa gallery pumunta. Pindutin ang picture na napili. Ayan. Cancel o accept. So, pindutin natin ang accept. Ayan na siya guys. Ayan, lumabas na yung picture. Kaya yan na ngayon, may profile pic na kayo, may DP na. Kaya kahit saan kayo pumunta na mga LS o manonood kayo o magko-comment kayo, yan ang lalabas ngayon, may DP na kayo. Yung mukha nyo na, hindi lang pangalan lang. Tingnan natin guys ngayon yung channel niya. Kung lalabas na nga yung picture niya. Balik na tayo doon sa YouTube. Ayan, balikan ulit natin kasi hindi pa lumabas. Kasi nga pala guys, bago nga pala yan ipakita ni YouTube, after 1 day pa yata ang effectivity. Pero nakita nyo naman kanina, nagkaroon na ng picture siya, di ba? Balikan ulit natin sa manage. Ayan, no, tingnan nyo, mayroon na siya. Kaya lang sa YouTube, sa Google, makikita nyo na kaagad yan na mayroon na siyang picture. Pero sa YouTube, abutin pa yan ng 24 hours bago yan lumabas yung DP nyo. Ganun lang kasimple guys. Unang step nyo lang, gaya ng ginawa nyo. Ginawa ko kanina. Sundan nyo lang yun. Yung pupunta lang kayo sa nakalagay na manage your Google account. Ganyan, i-review natin para masundan nyo. Tapos pipindutin nyo lang yan, ganyan, manage Google account. Kaya yung tatlo na yan, nakalagay sa lalaw ng pangalan nyo, yung channel nyo, home, personalized info, data personalization. Ang pipindutin nyo sa personalized info. Ayan, kasi nga nakalagay, nandyan na yung profile. Pag nakalagay sa profile, nasa ilalim profile, nakalagay photo. Photo helps. Doon pipindut kayo ng photo kasi maglalagay na kayo ng photo. Ganun lang kadali, gaya ng kanina ginawa natin. Sundan nyo lang lahat yan. Ayan na siya guys. Ayan, may profile pic na, may DP na yung YouTube channel na. Ayan na sa kanan, sa taas. Diba? Hindi pala 24 hours ang palilipasin. Mga couple of minutes lang pala. Mayroon na kagad. Kaya pag mag-comment, kahit saan siya pumunta ngayon sa mga mag-comment sa YouTube, so manood o attend ng LS, yung picture niya na ang lalabas. Ayan. Ayan, nasa kanan, kitang-kita naman. Okay guys, nandito na lang. Maraming salamat. Kung nakakatulong ako sa inyo kung nakang video na to, kahit na hindi pa ako gaanong marunong din, sana nakatulong sa inyo kahit paano. Paki-like and subscribe na rin po ng aking channel para sa mga susunod pang video na aking gagawin. Okay, bye guys. God bless. This ain't over.